of cases na mga nagkasakit. Kung hindi, inabot na po nila yung capacity ng mga ospital. Wala nang mapaglagyan. Hindi kagaya sa atin, gaya ng nabanggit natin sa inyo ng mga nakaraang araw, marami ng ospital tayo na yung bed capacity ay pwede na tayo magpapasok pa ng 60 to 70%. Sapagkat marami ng ospital ang bakante na yung mga ICU, tsaka yung pwede nang tumanggap. In other words, marami ho kasing gumalik na. May mga 6,000 mahigit na ang gumalik. And ang magandang balita is that yung pong latest ng number of deaths ay kumonte. Hindi na siya umabot ng 500. Yung combined, less than 400. So, ibig sabihin, gumaganda na po ang kalakaran natin dito. Kahit na ano pang sabihin ng mga kritiko na yung daw lockdown, walang nagawa, yung sinira lang natin ang ating ekonomiya. Problema dito sa mga kritikong ito. Hindi nila tinitingnan na yung pangkalahatan, kung ikukumpara mo tayo dun sa ibang bansa, na halos kapareho lang ng populasyon dito sa Metro Manila, eh sila daan-daan libo ang namamatay. Eh tayo ilan lamang. Mahigit 1,000 pa lang namamatay sa atin. Hindi nyo ba na-appreciate yun? Na kung hindi tayo gumawa ng mga lockdown na tinatawag, eh hindi sana marami tayong namatay. Sinasabi nila na mas matindi pa rin tayo doon sa Wuhan. Sapagkat doon 74 days lang daw. Ang hindi nyo alam, doon po sa Wuhan, ang lockdown doon talagang absolute lockdown. Walang lumabas. Tayo, kita nyo, nag-lockdown nga tayo, pero meron pa rin lumabas. 20% ang ating mga nandito sa Metro Manila, sa ibang lugar. Kasi nga, meron tao sa ospital. Meron tao sa drugstore, meron tao sa grocery, meron tao sa palengke, yung mga essential services. Pero despite that, nakita nyo naman na nakontrol natin ang pagkalat ng virus. Kaya dapat mo nagpapasalamat tayo. Kita namang mga kritiko natin, wala nang nakita kung hindi mali. At saka alam po ninyo, yung pong ekonomiya natin, hindi tayo ekonomista, pero common sense lang ang tinitingnan natin. Totoo na maraming nalugi. Kasi nga, nag-lockdown tayo Walang nagtatrabaho sa mga malalaking factory. Pero pansamantala lang naman po. Ngayon nga bumabalik na tayo. Madalit sabi, makaka-recover din tayo. Gaya nung meron kong nabasa, yun daw mga minero, they lost so much billions. Sabi ko, anong so much billions? Hindi lang nakuha niyo yung billion na income nyo sa ngayon. Pero kumbaga, na-delay lang yan. Makukuha nyo rin uli yan. Pag bumalik na ang regular na operasyon ng mga trabaho natin. Hindi po ba? Palaging kailangan positive. Tingnan naman po natin yung good news. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-arangkada ng DOTR Free Ride for Health Workers Program. Meron po tayong programa. Sabi ni Secretary Tugade, tuloy-tuloy pa rin yan. Kahapon po, nung isang araw, June 15, umabot na po sa bilang na 1,000 at 146,927 ang kabuang sumakay dito sa programang ito. Kung saan 326,035 ang total ridership sa NCR Greater Manila, habang 820,892 naman sa ibang lugar. Kaya patuloy pong siniservisyohan ng Department of Transportation ang mga medical workers na nagmumula sa Ninoy Aquino Stadium, sa Rizal Memorial Stadium, Philippine International Convention Center, at World Trade Center. Handa rin
ang kagawaran ng magbigay ng mga dedicated service vehicles sa iba pang We Heal as One centers sa Metro Manila. At siguro dapat bigyan po natin ng komendasyon at pasasalamat kasama sa mga nagbigay ng kanilang walang sawang suporta at kooperasyon sa programa ang mga sumusunod na pribadong kumpanya. Basahin po natin yung mga kumpanyang to, yung HM Transport, San Agustin Metro Express, PRCG, Mega World Corporation, CityLink, Precious Grace Transport, ang Ceres Transport, ito yung Kiwawa, Jackliner, Tagupan Bus, St. Rose Transit, Hefty Transport, Jasper Jean, Pascual, Highstar Pamana, UB Express, G-Liner, Telma Transit, Memrose, Filipinas Auto Group, Beep, Star 8, Mitsubishi Motors, Elmer Francisco Industries, Isuzu Philippines, Photon Motors, Hino Motors, Suzuki, Meralco Isakay, Lucena Lines, Pangasinan 5-Star Bus Company, Inc., City Bus, Star Bus, Earthstar Express Incorporated, Gel Transport, Genesis Transport Service, UHOP, Toyota Motor Philippines, kasama ang Toyota Mobility Freedom Foundation at Jamliner. Kita niyo po, ang dami ang nag-participate sa programang nilunsad ng Department of Transportation. That is why, yung po mga health workers natin, habang totoo, walang public transport, sa tulong nitong mga kumpanyang binanggit natin, nagkaroon po sila ng sasakyan on the way to their workplace. Samantala, more than 150,000 OFWs ang nakatanggap na ng 10,000 cash mula sa Department of Labor and Employment. Sangayon po kay Secretary Bello, 1.6 billion na pesos na ang binayad sa 155,230 OFWs under ACA program as of June 15. Sa ilalim po ng programang ito, one-time cash assistance ng 200 o 10,000 pesos, $200, o kaya equivalent to 10,000 pesos is given to Filipino workers abroad, yung mga nasa ibang bansa. At dito sa mga kababayan nating stranded upang makatulong sa paglaban natin sa COVID. At dito naman po sa binabalita naman sa Facebook, itong DPWH under Secretary Villar, meron na po daw tayong nakuhang loans. Ito yung mga kritiko, sabi niya, nasaan yung mga sinasabi niyong loan? Wala naman kaming narinig. Ito na yun. Yung loan po na, how much is this worth? 75.5 billion pesos or about 154 billion Japanese yen ang naibigay na ng Japan para to fund the construction of 2 additional priority projects under the government's Build program. Sa ngayon po kay Finance Secretary Dominguez ay nagkaroon na ng pirman ang GCA Philippines at ang ating bansa noong kahapon ng 57 billion or 199 billion Japanese currency bilang isang official development assistance to support the construction of yung pong Cebu-Mactan Fort Bridge, pati yung coastal construction project in Central Visayas. Meron din pong supplemental financing of 18.5 billion pesos for the Davao City Bypass Construction Project. At yung pong 4-lane, 45.5 kilometer po ito sa Davao Bypass Roads na nagmumula sa Davao Digos section ng FAN Philippine Highway in Barangay Sirawan, Davao City, going to Davao Panabo section of the FAN Philippine Highway in Barangay JP Laurel sa Panabo City. Pag ito po ay natapos,
The project is expected to ease traffic situations at spur ang economic development sa Mindanao, sangayon kay Secretary Villar. Meron din po yung Mactan-Cebu Bridge. 3.3 kilometer bridge po yun na elevated na viaduct of 3.385 kilometer with 2 lanes in each directions. And a 4.9 kilometer 4-lane coastal road with a 4.751 elevated viaduct. Yung pong project will connect yung mga nandyan sa Mandawi City at Cebu. It is will connect Mandawi City of Cebu Island and Lapu-Lapu City of Mactan Island and connecting coastal road, which will contribute definitely to alleviate serious congestion as well as economic and social development. Let's pause for a break. Tingnan naman po natin itong bagong balita. Ayun. Nakikinig siguro siya sa ating programa. Tatandaan niyo po yung mga banat ni Laila de Lima, yung detinidong senadora. Nakakulong daw siya, wala daw siyang, hindi na daw siya makalabas. Sabi natin, hindi ka naman nag-file ng bill, tapos sinisisi mo ang gobyerno. Balita po ngayon, si Senador Laila de Lima ay nag-file na ng motion for bail noong Lunes. At ang kanyang argumento ay mahina ang ebidensya ng gobyerno. Under the Constitution, as we have repeatedly said in this program, if the evidence of guilt is not strong, then the court can give the applicant for bail temporary freedom. Ang burden of proof to show na malakas ang ebidensya ay nasa estado o nasa mga prosecutor. Kaya sila daw po ay hoping that they will be given. Alam po ninyo, sabi nga natin, mulat sa pool, nung ikaw'y naaresto at dinitini, meron ka ng karapatan mag-file ng petition for bail. Pero hindi mo ginawa yon. Ilang taon naman nakakalipas? 3 taon na. Sabi nga natin, dalawa lang ang ibig sabihin, hindi ka nag-file. Either naniniwala ka mahina ang ebidensya mo to counter yung strong evidence of your guilt na ibibigay ng prosecution sa hukuman, or mas gusto mo munang nakakulong para maging plataforma mo para siraan mo ang gobyerno. Na yan nga ang ginawa mo. Kaya yung panahon na nandiyan ka, panaybanat mo, nagamit mo. Pero ngayon, dahil wala nang naniniwala sa'yo, sabi mo siguro, file na ako ng petition for bail. Kaya tingnan natin kung anong sasabihin ng hukuman sa iyong petition for bail. I wish you luck. Naniniwala naman tayo palagi sa ating judicial system. Palagi lang yan, evidence-based. Kung ano yung ebidensya, dun lamang. Eto na naman yung mahilig mag-abogado na hindi naman abogado. Masyadong mayabang masyadong dating nitong si John Nery, na regular na kolumnista sa Inquirer. Noong isang araw, bago pa dumating yung verdict dyan sa kaso ni Maria Ressa, nagpalabas na ho ng kanyang kolom at meron siyang grupo na binabanaan. Kung baga, sabi nga natin, tinuturuan niya pa yung judge kung anong gagawin. Sabi nga natin, buti, hindi ka na-contempt. Pero nung magkaroon na po ng desisyon, naku, ang tindi ng kanyang kolom.
kahapon. Tingnan po ninyo yung, sa title pa lang Ano man title niya? Ang title niya is, Now No Seals Verdict, an Ignorant Judge. Yun daw pong verdict, nangangamoy, mabaho. At ito raw si Judge Reynalda Estacio Montesa ay isang ignoranting judge. Ano po ba ang kanyang mga sinabi? Babasahin natin yung mga portion. One, sabi niya, uncomprehending. Uncomprehending. Pangalawa, unconstitutional. Pangatlo, unjust. Alam po ninyo, gaya ng inaasahan natin. As expected, a cacophony of shrill voices emanating from the cut and dried coterie of critics and detractors. Human rights groups, mga journalists, whether here or abroad, abay sinusuffocate ang air with seemingly outrage, but actually, kung titingnan mo, more of misplaced na protesta following the conviction of journalist Maria Ressa. At nagkakaisa sila, itong mga kritiko. They equate the conviction as the death knell of the freedom of the press in the Philippines. Sa ngayon po kay Ressa, yung kanyang pagkausig at yung kanyang guilty verdict ay resulta ng kanyang walang patumangga at ng kanyang diaryong Rappler sa pag-atake sa mga patakaran ni Presidente Duterte at ng kanyang administrasyon. Sa ngayon sa kanya, ito raw conviction niya ay isang hubad na babala. Doon daw sa mga periodista, mga reporter, mga kolumnista, at mga dissenters na i-lockdown na yung kanilang mga bibig. Ito raw ang pamamaraan ng gobyerno upang magtanim ng takot at patigilin sila ng pagsasalita. Ito nang incorrigible na may pagkabigo to itong si John Nery. Pero mo sinasabihin niya na yung desisyon daw ay nangangamoy, mabaho, ignorante raw, wala raw alam itong judge. Ano sinabi niya? Sabi niya, the decision was uncomprehending. Hindi ko maintindihan. Because the language of the decision proved that the court failed to understand how journalism works and what its role in a democratic setting. Hindi raw po naiintindihan ng judge na ito kung ano ang trabaho ng isang periodista o ng isang journalist sa isang demokratikong lipunan. Ang nasa mind lang daw po ng hukuman, yun daw pong term na editor-in-chief, parang paraan lamang ng Rappler upang makatakas sa criminal responsibility. Ano po ba sinasabi niya? Kasi doon po sa desisyon. Sa ilalim po kasi ng batas, yung pong pag ikaw ay editor-in-chief, reporter, business manager, at ikaw ay nagpalabas ng isang artikulo na sinisiraan mo reputasyon ng isang tao, at ito'y napatunayan, kayo po, yung mga binanggit ko, guilty at mapaparusahan. Ngayon, ang isa sa mga depensa ni Ressa at ng abogado niya, hindi naman ako editor-in-chief. Ba't mo ako kinoconvict? O yan naman, yan ang pinupunto ngayon ni John Nery.
Hindi naman niya editor-in-chief, executive editor siya. Mali nga ang argumento ni Neri kasi sinasabi niya, hindi mo ba alam, Judge, na yung mga malalaking pahayagan sa buong daigdig, Washington Post, Time, Magazine, kung ano-ano pa, at pati na Inquirer, hindi na ginagamit ang editor-in-chief, kundi executive director na. Executive editor o executive director. Whatever, di ganun pa rin yun. Ibig mo sabihin, pinalitan mo lang ang pangalan, di ganun pa rin yun, editor-in-chief. Pero ang problema ho ganito, yun nga ang depensa, hindi naman ako editor-in-chief. Kasi, sa ngayon dun sa testigo, hindi naman daw siya nag-i-edit ng mga articles. Kasi yun yung trabaho ng editor, mag-edit. Ang problema, yung pong testigo niya, si Hufilenya, sinabi sa hukuman na pag meron ng mga kontrobersyal na paksain ng mga news reports, ang magdidesisyon pa rin kung ilalabas o hindi ay si Reza. O edi, whether you are editor-in-chief o executive editor, di ganun pa rin ang trabaho mo, o may control ka pa rin. O sa madalit sabi, walang mababago. Kaya mali nga yung argumento ni Neri. Kasi sabi mo, kasi ang depensa nga, hindi naman ako editor-in-chief. Sabi naman ni Neri, executive editor siya. Kasi yun na ang bagong pangalan. Di ganun, di lalo na, di guilty. Anyway, yun o ang reason naman ng court kung bakit binigyan niya ng pansin yung editor-in-chief na clever use. Kung baga, para hindi ka masabing editor-in-chief, ginawa mo na lang, executive editor ka. But immaterial po yun actually. Why? Sapagat siya po ay Chief Executive Officer, which means he is a business manager. She is a business manager. Under the law, kung yung business manager, editor, executive editor, reporter, pag kami napatunayan na nag-publish ka ng libel, articles, guilty ka. So, paano? Okay. So, anong ibig sabihin? Yung pong description pong uncomprehending, yun ang bagay sa iyo, John Neri. Ikaw ang hindi mo ma-comprehend yung desisyon. Actually, yung sinasabi mong uncomprehending, you are describing yourself. Ikaw ang hindi nakakaintindi. Ano pa? Ito pong kolumnistang ito na hindi naman abogado, ubod ng kayabangan at ignorant na sinabi niya, the decision was unconstitutional. Biro mo yun. Paano mo naman nalaman unconstitutional? Tingnan natin. Sabi niya, ito raw hukuman, sa kanyang desisyon, sinabi ganito. So, kinote niya ang hukuman. The right to free speech and freedom of the press cannot and shouldn't be used as a shield against accountability. Totoo daw yun. Kaya lang, dapat daw, tiningnan ng hukumang ito ang mahalagang papel ng malayang pagpapahayag. The court should have considered the fundamental importance of a free press in the functioning of a democratic society. Lalong-lalo na daw when the free speech and freedom of the press are at issue. Ito ang banat niya. The bar for considering any restriction must be set very high. Ibig sabihin, kung ikukonsider mo po daw na tayo nasa demokratikong lipunan, kailangan yung antas ng pagtingin mo dun sa karapatan na ginagamit ng mga mamamayan, lalong-lalo na itong banat na yung mga periodista kasi daw ang napakahalaga daw ng papel ng mga periodista. Dapat daw mas mataas yung panukatan mo. Alam niyo po, sabi ko nga sa sarili ko, you're arguing in fact na lumalabas na itong sinasabi mong set the bar, what actually you want is that
itong batas ay dapat, pag in-apply mo, iba ang aplikasyon sa mga periodista. Kahit na nga hindi ho siya abogado, for our amusement, we are responding to his hysterical, pretentious knowledge of the Constitution para ilagay natin siya sa dapat niyang kalagyan. Ang tanong, kasi sabi niya, unconstitutional. Ano bang labag sa konstitusyon na sinabi ng hukuman na ang kalayaan sa pagpapahayag ay hindi absolute, na yung pag ginamit mo yung karapatan, may kaakibat na kasamang tungkulin na kailangan responsable ka. Anong mali doon? Na if you're exercising your right to freedom of the press and of the speech, you better be sure that you're not violating the right of others. Lalo pa in the process of that exercise, sinisiraan mo yung isang mamamayan. Ang gusto kasi ni Neri at ni Reza, maging immune sila sa criminal liability dahil daw kailangan ng isang demokratikong lipunan, yung mga periodista na nagbibigay ng mga report at mga kritisismo, kailangan malusog ang demokrasya natin. Kaya dapat iba ang panukatan nyo sa periodista. Ganon. Ibig mo sabihin, dapat immune kayo sa criminal liability. Ibig nyo sabihin, gusto nyong magbigay ng malayang pagpapahayag, pero okay lang kahit siraan mo ang isang tao, kahit na hindi mo na-verify yung mga binabalita mo, okay lang sa'yo. Kagaya halimbawa, meron akong biglang naalalang example. Maria, natatandaan mo, nung nag-usap tayo, ang sabi ko sa'yo, ba't naman hindi mabubwisit sa'yo si Presidente? Yung Rappler, nagpalabas kayo na 20,000 ang extrajudicial killings. Sa record at that time, siguro mga 3,000 lang. Bali-bawan, sagot niya po sa akin, but I was just quoting another newspaper. Kita mo na, that confirms, talagang irresponsable ka nga. Kasi kinukot mo yung 20,000 from another newspaper. Hindi mo naman alam kung totoo yun o hindi. Kita mo ngayon, ang United Nations, saka yung mga human rights group, bumaba na. Parang naging 17,000 na lang. Dati naging 30,000 pa ho nga yan. Yun ang sinasabi ng court na kailangan, if you're exercising your right, kailangan responsable ka na yan. Tingnan natin po yung kaso niya. Sinasabi ni Neri, napaka-flimsy naman ito. Yung desisyon na ito, bakit naman flimsy? Absolute nonsense yun. Yung desisyon was based on proven facts. Napatunayan po yung facts sa loob. Ano po ba yung facts? Sumulat ng article yung reporter ni Reza si Santos, kung saan inilarawan doon si King, si Wilfredo King, na isang negosyante, na siya daw po ay drug trafficker. Dalawa, siya daw po ay smuggler. Pangatlo, siya daw po ay murderer na hindi na-prosecute sa isang napatay. Biro niyo yun, ano ba ang base niya? Ang quoting intelligence reports. Biro niyo intelligence reports. Alright. So sabi ng court, hindi ka nag-verify. Sinabi mo lang intelligence reports. So doon lang may mali siya ka na. Alam po niyo, sa batas, presume ang malis mo kung private citizen ang nilalibel mo. Pero kung government officials, hindi. Pero this time, may presumption na nga ng malisyoso ginawa mo. At meron pong pruweba na ikaw ay negligent. Ano yon? Yun na nga, you just relied on intelligence reports. Kung baga, rumor lang yon. Ano pa hong pruweba ng mali siya? Yung abogado ni King, na si Attorney Leonard de Vera, pinuntahan sila.
pinakita na hindi totoo yan, eto, meron kaming certification na hindi naman siya involved dyan. Tsaka yung sinasabi niyong murder, wala bang ebidensya na nag-file ng murder o ano. Nothing. Kumbaga, absolutely nothing. So, pwede ba? Tanggalin nyo yung, maggawa kayo ng retraction. Sabihin nyo,